Yan. Galit tayo. Ah. Kaya man. Ha? Ay, wala ka pa hindi bakal na dapat mag-direct sa patas yan. Ha? Dapat natawa sa parang lang ba? Parang tulog. Wala na. Wag mo pa init. Dalawa na lang. Ha. Yan, time check, alas 12. Baka mulan pa. Bakit? Parang talagang na-inactive. Busit. Ah, ganyan, okay na? Game na. Oh, game. Ay, ano? Ako? Lang. Sapi. Trapo. Trapo. Hindi, sapi mo, sako. Isa mo lang yung ano? Ano? Sako. Ito, ayan. Oh. Oh. Ay, nakikya. Okay. Hey. Isa tayo. Ano mo dyan? Ano kayo tatay? Dubog-dubog na. Oo. Para kasi ito, ano muna? Bakit? Uulan eh. Uulan. Pagkakawin sa namin. Matitigas yung para bukas. Matigas. Hindi kami tigil. Patong na. Ay, ang mga master mo sa likod mo. Oh! Yun, tagiliran. Tagal! Oh. Oh, ano? Meron kayo may malakad. Meron! Bakit? Init na ito, dahil ka magmadali. Nainit ba? Ano mo na? Ano? Ano? Oh. Ano? Oh, ito na! Abutin mo! Oh, Ano may mangga? ito kita tayo, buta mo tatay. Kailan ko lang. Ito. Meron dyan tatay. Ito mag... Tatay.
nahirapan na matanda. Isa pa. Motor. May napo na. Wala. Dito. Ang maliliit natin. Ito. Ah, isa pa? Sabi ko talaga. Oh. Nahirap na inapit. Kabato ko dito talaga. Pagka nang ano. Tulos na kaya. Magimlim mo naman din eh. Oh, mira. Ano pa? Yan, balbala na. Oh, kapag halo kayo daw. Iyon. Hindi mo magaw. Ilang beses na rin tayo. Hindi. Magpalit. Ano? Halo? Ano? Halo o halo? May ubi? Halo. Dati may halo-halo kapatid ko. Ay, tulugan. Halo-halo kita na. Ay, kami mo. Oh! Ang bagal. Bukan salaman ha. Ud mahin mamputan. Usaha mo. Pirang patong. Pero Di mo to? oh, halo. Sabi ka mo ano. Pre, nauna kayo eh. Alas 12. Alat agad. Umulan pa. Sabi lang kayo pag di nyo kaya kasi ako. Hindi. Pag di mo kaya. Ako rin. Hindi ko rin kaya. Oo. Iba talaga. Tamo? Iba talaga. Mga galawan na yan, diba? Nakakapag-sisi namin talaga. Pagka nagsisi, inaan Ay, shoutout ka tayo sa vlog ko tayo. inaanan mo na yan. Sa vlog ko. Nagsisi ka. Tapos, ang mga boss mo, nakuha ko lang. Ang mga kapityan mo. Ano ba? Oh! So, tayo. May kano-kano? Ano? Okay lang natin. Okay lang yan. I need you. Mainit dyan ka talaga? Halo. Oh, halo. Halo, may batang. Halo. Hindi pa napanood.
medyo. Taas! Taas mo! Taas, baba, kanan, kaliwa. Diretso. Saan ka man napunta, liwanag ang iyong dalangin. Oh, makaan ka na. Kunin mo rin, dalahin mo yung dito. Malunod ka na sa yan. Ano ko, bang? Oh. Anim. Tagasan ini dito. Tagasan ulo. Tagahiya ini ulo. Ano timpla? Ilang tay? Ano? Dati. Halo. Ha? Dalawang pakong dito. Ha? Ah, wala pang dito. Hindi lang. Halo. Hindi lang. Oh. Ano po yung inabot eh? Walong bangon. Halo kayo dong. Ay, nagkatuon. Salamat sa kapatid. Ay, sorry. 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 Tunggu dulu. Ah. Ye. Gimana bulan? Tubig tayo, tubig. Maligang ka. Excuse me po. Pas matanya. Halo. Oh, akot na. Kailangan alam magkakit pag napuno na ng buhol sa butas. Saan? Yan. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The laughs so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be
have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running. Nakapiling na to. Okay ka lang na maglipakan. Ay? Okay lang kayo maglipakan. Sige lang, sige lang. Okay lang yun. Negosyo mo yun. Dito na makanta na ba? Sige lang, Nay. Tawag ka lang din. Oh, kaway-kaway muna dyan. Oh, kaway-kaway. Dali pa yung ganito tubig. Ayun, baga. Oh. Kaya na po. Talaga na, ito na lang. Sabihin lang niyo kung ano. Ay, budahin mo. Balik. Sabay. Ay. Okay ka lang maglipakan. Ay. Bakit talaga nyo nun? Sorry pa. Walang problema yun. Hindi magalit na nyo. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. Gamit ko? The moonlight, summer sky, it was the best we ever had. And we stay on forever, we'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. Yan, umakyat si kuya. Nilagyan ng payong sa taas sila tatay. Grabe yung init. Ayun si tatay. Pahinga. Aboy! Kurang na to. Nagbuhos ng ulo. Oh. Nagbuhos ng ulo. Nagbasa. Sobrang init.
Oh! Ayaw. Ayaw. Okay. Talaga. Kasama ko din ha. Ayaw. Ano? Ah? Halo, halo. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young, it has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be, we're gonna be
tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky. Oh, halo Ton. Ano? Halo. Wala. Makapangasawa na pa ng iba. Medyo, natumawa ka mo. Ang nasuran? Eh. Ay! Akit ka na dito. Ano mo gato? Kaya mo na yan, 20, ano lang yan, 26 yan. Tingin ba na yung gurang? Kung grabe ang init yan. Dahil kung alam pa sa kasuntabad mga yun. Wala na tay. Putay na, umambo na. Umulan na din. Baka mabasa ka. Sinampay! Sinampay! Wala. Gusto mo na ito! Sabi ko, diba? Mas na. Oh, halo. Ilan na? Yes. Meron matapon. Ano lang yan? Bukas libo na yan. Sige, papalaman mo. Oh. Baka malagod to. Oh. Ay, wala ka. Putay na. Oh. Mas na. Sige. Ayan. Iwan na lang. Umulan na. Huwag po mo mapasa. Sana all may GoPro. Jen, huwag ka magpaulan, Jen. Gira. Gira. Putang birahong buran. Nabulban sa init. Ayan, umulan. Bigla. Sa una, umulan. Tigil trabaho. Silong sila ng sinampay. La nona. Lakas ang ulan. Buti tayo alam mo. Ano may lang? Amo? Amo. Inaran na po. Amo tol? Ulan. Pero yung GoPro mo, ibibigay mo na sa akin.
Di, ano, palahian natin. Palahin. Yung bago mo tapos ito. Pagsamahin. Ibinta natin. Pogi mo pala tol dito sa ano. Tol. Pogi pag nasasatokan itong cellphone ko. Kaya tayo, tayo si tatay. Bunjing. Yan po, 225. Bali, inuubos na lang to. At yan, pinapatigas naman. Bali, bukas naman kami babalik dito. Yan. Yan sila i-utol. Natapos lang yung ulan. At ayun po, nandito na lang po na yung vlog na to dito sa bahay nila. At maraming salamat po. Bye-bye! Abang-abang po sa mga susunod na araw ng mga vlog namin dito. Mga ganapan. Ayun po. Bye-bye ulit! Amoy!